na maabot ang mga nais mo. Kung nasaan ka, nandoon ako. Ngunit problema'y dumating, asahan mo nandiyan ako. Di kita makaya, ano pa ba kaya ang gagawin ko? Makita mo sana ang mga pagsisikap ko na maabot ang mga nais mo. Mayaman ka, mahirap lang ako, ngunit kailangan mong tulong, asahan mo nandiyan ako. Di kita makaya, ano pa ba kaya ang gagawin ko? Makita mo sana ang mga pagsisikap ko na maabot ang mga nais mo. Okay, thank you for watching. Salamat ang subugtan ang mga idol, mga ka YouTube o mga ka Facebook. Mag-shout out sa tanan akong mga followers ug sa tanang mga subscribers kong YouTube channel. Salamat sa pag-subscribe. Salamat sa mga mihatag o mga star sa kong Facebook account. Salamat sa inyong suporta, mga idol. Salamat sa inyong pagtanaw. Naot na mo sa mayong panglawas kanunay. Ampo lang yun ta kanunay sa Ginoo. Salig lang yun sa labang makagagahom. Ang Diyos kanunay nalangin ka natong tanan o mga bantay ka nato o manalipod batok sa nang mga kadaot, mga disgrasya o sa nang magtalagman. God bless us all. Salamat sa Diyos. Bye bye.